Kinilala sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino bilang pinakapasadong actress at pinakapasadong aktor sa prestigyosong Gawad Pasado Awards 2024, isang taon ng parangal na iginagawad ng pampalikulang samahan ng mga dalubguro, Pasado. Ang Pasado ay binubuo ng ang mga propeso mula sa iba at ibang university at kolehiyo sa Pilipinas na naglalayong kilalanin ang mga natatanging individual at likha sa industriya ng pelikula at telebisyon na may makabuluhang mensahe at malalim na epekto sa lipunan. Ang kanilang pagkilala ay higit na nakatuon sa mga pelikulang nagpapakita ng mga kwento at temang may contribution sa edukasyon at pagbubukas ng isipan ng manonood. Janine Gutierrez, isang makabagong ang actress ng henerasyon. Para kay Janine Gutierrez, ang pagkapanalo bilang pinakapasadong actress ay isang patunay ng kanyang patuloy na pag-angat bilang isa sa mga pinakahahangaang actress sa industriya ng showbiz mula sa kanyang mga unang proyekto sa telebisyon, unti-unti niyang napatunayan ang kanyang kakayahan sa pag-arte na humantong sa pagganap sa mga kritikal na kinikilalang pelikula at serye. Sa bawat proyekto ipinapakita ni Janine ang kanyang versatility mula sa mga romantic papel na nagbibigay inspirasyon hanggang sa mga dramang tumatalakay sa masalimuot na aspeto ng buhay at lipunan. Sa mga nagdaang taon, lalo pang nagnining si Janine sa industriyang pelikula dahil sa kanyang det at masusing paghubog ng kanyang mga karakter. Isa sa mga pelikulang nagbigay sa kanya ng malaking pagkilala ay ang babay at Burial 2019 kung saan siya ay hinahinggan dahil sa kanyang matabang na pagganap bilang isang babaeng biktima ng karahasan at kawalan ng hustisya. Ang kanyang kakayahang magpahayag ng damdamin gamit lamang ang kanyang ang mga mata at subtle na galaw ay nagbibigay ng lalim sa mga character na kanyang ginagampanan. Dahil dito, hindi nakapagtatakang muli siyang parangalan ng gawad pasado ngayong 2024. Ang kanyang mga proyekto ay hindi lamang nagbibigay eng libangan, kundi nagbibigay rin ng aral at pagninilay sa mga isyong kinahaharap ng lipunan. Isa siyang halimbawa na ang isang artista na may malasakit sa kalidad ng kanyang trabaho at may hangaring magbigay ang makabuluhang kontribusyon sa industriya. Paulo Avellino, isang haligi ng industriya. Samantala, si Paulo Avellino naman na kinilala bilang pinakapasadong aktor ay patuloy na nagniningning bilang isa sa maga pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Kilala si Paulo sa kanyang kakayahang mag-portray ng malalim at masalimuot na mga karakter na nagiiwan ng marka sa mga manonood. Isa sa kanyang pinakakapansin-pansin na pagganap ay ang kanyang papel sa Goyo, ang Batang General 2018, kung saan ginampanan niya si General Gregorio del Pilar sa Pilikulang ito ipinakita ni Paulo ang pagiging isang aktor na may ay hindi lamang sa pisikal na pagganap, kundi sa pagpapahayag ng emosyonal na salaysan ay ng isang bayani na puno ng kabigatan at pag-aalinlangan. Ang kanyang pagganap ay tumutukoy sa isang aktor na hindi natatakot magsaliksik at maghubog ng mga karakter na may malalim na emosyon at pangarap, ngunit nahaharap din sa mga personal na hamon sa bawat proyekto. Ni Paulo madarama ang kanyang dedikasyon sa pagpapalaliming kanyang mga role at ang kanyang kaseryosohan sa crafting pag-alte. Ang kanyang tagumpay sa gawad pasado ay nagpapakita ng kanyang kakayahan bilang isang aktor na hindi lamang sa harap ang camera kundi bilang isang inspirasyon sa mga manunood na makapulot ng aral mula sa kanyang mga ginagampanan siya ay naging simbolo ng kalidad at integridad sa pelikulang Pilipino mensahe ng gawad pasado ang Gawad Pasado Awards ay hindi lamang basta-basta naggagawad ng mga parangal ang kanilang pangunahing layunin ay kilalanin ang mga likha at personalidad na nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa sining ng pelikula at telebisyon sa pagpanalo Nina Janine Gutierrez at Paulo Avelino, mas lalong pinagtibay ng pasado ang kanilang advokasya na itaguyod ang mga proyektong may makabuluhang kontribusyon sa edukasyon at pagpapataas ang kamalayan ng mga Pilipino. Ang tagumpay ni Janine at Paulo ay hindi lamang isang personal na tagumpay para sa kanilang karera, kundi isang inspirasyon din sa mga kapwa nila artista at sa mga manonood manunood na may mataas na pagpapahalaga sa kalidad at makabuluhang sining. Ang kanilang mga pagganap ay nagiiwan ng marka hindi lamang sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, kundi pati na rin sa puso ng bawat manonood na humahanga sa kanilang husay at dedikasyon. Sa patuloy nilang pag-angat sa industriya, asahan natin na ang kanilang mga susunod na proyekto ay magbibigay muli ng mga obra na magpapalalim sa pag-unawa natin sa buhay, lipunan at mga karanasang Pilipino.